ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataw ning opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magapot, gunyan, uya ang sa indong makakaiba. Digdi sa Legally Yours GB. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat ara mo. Good morning po and welcome po sa satuyang programa ngunyan po aldaw nin Sabado, October 10, 2024. Ay, October 10, sorry October 12. Sa baba kay kang October, gis ang nakalaag. Sorry na. October 12, 2024. Okay, welcome po sa satuyang programa of course. I love you Sabado. Kaiba nindungon niya ng sa indong amigo sa radyo si Kuya Mike Dado. At yan, sasabayan kita kang satuyang partner si Attorney Christine Longabella. Ayan po. So tutukaron tangon yan at yan lang ining manungudig di sa viral na mga pangyayari sa Liga Sibita. Nagdadagdagda ang kaso kaini na mga parapasa kang bintana kang mga auto. Okay? So atyan ipapaliwanag ni Attorney Tin and sasaroon niya ang detalye manungudig di sa binasag ang bintana ng sasakyan para magnakaw, ano da ang pwedeng ikaso? Okay? So nagkapira na ang pangyayari dito sa Legazpi and update duman sa pangyayaring ito, nadakop na. Yaon na si attorney, yaon na si partner. Good morning, partner. Wow, very fresh. Welcome po, Attorney Christine Longabella. Welcome sa satong programa. Good morning, Kuya Mike. Asin sa itong mga parantabay po sa DCGB sa programang Legally Yours GB. Yan. Okay ba ang audio ta, Kuya Mike? Iyo, Baka nagputol-putol na naman. Garibrand nyo ang internet mo. Crisping maray as in very loud and clear ang sa imong abot sa sound and sa video. Magayon. Iyo, brand nyo man ang ganda ang internet mo? Ano po, Kuya Mike? Brand nyo ang internet? Dahil man. Nakisama lang talaga gayon mo yan. Okay. Sabi ko nga ni Attorney Kasubago, ining so topic tangon yan na kuha ko so information. Nadakop na so nagpasa. Nadakop na. Pira ang apot, Kuya Mike. Pira ang nadakop. Saro pa sana. Dadaita aram baga, di ba, na baka may mga kaibanan iyan. Yan, yes. Sabi nga ni Duman, is mga maisugo na mga comment duman sa sa update kang tagsadiri kang auto mismo ang nagpost na nadakop na kang PNP Legazpi. Sabi Duman, tultugon ta ngayang bunay-bunay. Sorry for the word. Sarot duman sa nabasa ko. Tutultugon da. Is grabe man niya. Mga maisugo na mga para komento duman sa post. Kaya pero we commend the PNP Legazpi Yes. for that, Kuya Mike. At least nadakop tulos tininda. May mga yes. ibo na arog kainin na tigpapasa nga ni ang bintana ang mga auto na nakapark para po makuha so mga valuable na gamit sa laog kaini. Kaya duman sa observation ta duman sa pangyayari, dakula na talaga ang naitatabang ngunyan kang CCTV na piga-install sa mga harong. Kaya atyan, Kuya Mike, since na-mention mo din ang CCTV, tutukaron ta din oro atyan para maaraman kang sa itong mga paraan tabay kung ano din ang karapatan ninda pag nabiktima, let's say, kang mga araw kaini or other similar crimes. Tapos saktong nahagip kang CCTV, kang sarong establishment, alagad may mga habo, magpahiling kang footage na ini dahil ta tigi-invoke ninda sa Data Privacy Act. Okay. So, maray man na matukar man na in relasyon kay ning pangyayari ta. May mga nag-aaragad magagam sa kikopya. Dahil man sa basta-basta. Kaya po, actually, Attorney Tin, may barkada kami. Pig-agadan pa dasin daki, permiso sa huwes, sa para sa korte para da may pahiling nila ito kaya atyan baka isabay ako duman, Kuya Mike, nagre-request subpoena. Nya, Nagre-request in the sa court na mag-issue ng subpoena ang
as na to yung honorable judge para Mhm. tugutan Okay. kang owner na magtaunin kopya or mag-request. Mm. Pero later on, we will find out kung talaga bang necessary pa ba ito Mhm. or naman na once nag-request na, pag-arog ka ining instances po na may krimen na nangyari and pwedeng nahagip kang CCTV kang sa mga establishment, ay pwede nang mag-request maski po wala na subpoena from the court. Okay, so sige, pag-ulayan ta siya niyan ng mga updates na iyan manungod sa CCTV. Digdi And then sa kung ano din ang pwede po ikaso Kuya Mike sa mga arog kaining pangyayari duman Mhm. sa mga suspect. And then bako lang pala this year Kuya Mike, naging rampant ang mga arog kaining tigaapod nga ni nabasag kotse gang. Kasi na-find out ko din na even way back pa, 2020 pa nga ni, sa Pampanga, may mga nangyari na arog kaini. Mm. And then hanggang 2022, maski so artista po na si Gerald Anderson, na biktima din ng basag kotse gang na ini. Mhm. And then April, may OFW sa Bacolod, April of this year, na nabiktima din. And then nagkakura sa mga importanteng dokumento sa laog kang kotse, and then other cash or valuable items. Tapos this August this year sa Quezon, September sa Pasig, May sa Cagayan de Oro may nadakop, and then apat din ang nadakop nung year 2023 sa Calabarzon, mga notorious da Kuya Mike sa mga arog kay ni krimen. Okay. Alakad sa ngunyan, garong ngunyan talang na dadangog na surunudan digdi sa tuya, particularly sa Legazpi City. Yes, actually may pig message ako kasubago, nagaagad ko tao ki updates kung pira na ang kaso sa Legazpi kaining basag kotse na mga nangyayari dito sa satuyang lugar. And apot ko lang natadawtan niya ako ang apot kaini basag kotse. Paguna ko basag bintana sana kotse talaga. Ni Kuya Mike. Ede, To be specific, subintana. Subintana ang tigpapasa. Yan. Paumansa. Bako Pero basta the kotse. bintana is part of the kotse. Okay, yung mananggan, yung mananggan. Wala pa ki-update so pig message ko kung baka na maraman milaman po niya ako duman sa pig message kung kami nibid kong pulis na sa Legazpi, kung pira na ang kaso tadi sa Legazpi. Tas sabi duman sa mga post, nagdadakul dain yung kaso dito sa Legazpi kaining basag kotse. Yes, so thank you Kuya Mike for asking kasi it's important din na maaraman na maging aware kita and be informed of the statistics, accurate statistics kang araw ka ini instances dyan sa Legazpi City, Albay. Mhm. And in relation kayan, Attorney Tin, digdi sa medyo mga kataning na mga barangay or mga munisipyo kang Legazpi, nagdadakul man ang harabasan kaya may nawawaran ki mga laptop sa mga eskwelahan. So, baka kaya may mga relasyon ini dyan sa panghahabon o panghahabas. Kumisan Lalo lang. na po sa mga boarding house, so mga Yan. estudyante po dyan na nagpo-board, nagre-rent, mga dorm, bed space, maging vigilant po, pirmi and maingat sa mga gamit, i-make sure na ang mga bintana, siguro kung much better na may screen. Yan, may screen, and then pirmi po mag-lock lang din ang mga pintuan. Okay, balik kita duman sa kotse. Igwa kay mga particular na bintana na madali nailo ko kaya so picture, gari naruno tulo so bintana ade. Siguro baka igwa ki maray na klaseng bintana na dire basta-basta napapasa tulos. May nalang akong bintana kay ito, Attorney Tin. Gari may wax sa laog na gari may so day baga na day na babaklas tulos ang bintana. Ang iba nailing ko igwaman ki pigpapalaganan ki so di kolor anong upod ka to tayo hindi masirip ang laog kang kotse mo Papatin, kuya. yeah, oo, tinted ito ade gari Para bibihira lingso na sa laog. bata anak ko baga duman mga coins so probably nailing ka itong so nakayelo man ako ngunya nakayelo ito na nailing ko sa CCTV. Nailing kayo na may mga coins duman kasi bako man tinted talaga actually so bintana kang kotse. Opo, Kuya Mike. Kaya kung bako man po tinted ang sa indong mga bintana, sa indong mga auto, di much better kung may mga valuable items ka mo sa laog, mga gadget. Dahil po pagwalat na lang sa laog kang auto. Lalo na pag ang sa indong pinarkingan,
diba, in a dark or secluded area, Mhm. tapos bako pa visible. Pero ini nga ni Kuya Mike, so mga ano, di ba, tigpa-parking, so, lalo na so recently, Yes. yaon lang sa may luwas kang istasyon, di ba, Mm. in broad daylight. Mhm. Tapos, Tama. may mga, nasa may highway po kami, mga nag-aaging jeep, pero wala pa kilabot ining suspect. Agaro, wala na din talagang takot ano sa consequences kang sa iyang mga actions. Yes. Pero at kasi, duman sa tig-parkingan din ka atong dyan sa may luwas kang station ka. Garo, igwa man ang gaduman na so sa gilid baga Kuya Mike, Mhm. dahil man din talaga gayod masyadong mahihiling. So, Dai. itong suspect. Oo, dahil mananggad kasi lipod ka tong auto na ano, Nalilipudan. kang nagluwas actually, saka lang nailing na igwang tao. Dahil man yan nailing so pagpasa, di ba? Yes, Kuya Mike. Ano daw din ang tigagamit kaya ninda? Pampasa. Bato. Kaya Iyo bang gayon. pasa kang bato? Iyo gayon, bato gayon. Okay, mag-iringat na lang po ha. So, habang didiskutir mi ini ni Attorney Tina sa tuya na topic ngunyan, na ang pagpasa kang bintana kang mga kotse na nangyayari di sa Legazpi. So, siguro, makakaukod kita ngunyan digdi kung ano ang mga pwede tagibuhon para maiwasan ta ini na dai maka-attract sa mga arog kaining mga tao na nagkakaigwang ngunyan ki kusog kibuot na maggibo in a broad daylight. Yes, Kuya Mike. Okay. So, digdi tabi Attorney Tin sa pagpasa kang bintana. Ade, primero, may pinasa siya na sarong pagsadiri ki sarong tawo. Bako niya man ito sadiri na pinasa niya. So, iyan ang primerong Panduwa, may kinuha siya duman sa laog kang sasakyan. O ito ang mga sitwasyon na ginibo ka atong sunakayelo. And ang duman, kung day gayud ki CCTV camera, gari madidipisilan madakop so salarin. Yes, totoo Kuya Mike. Dipisi man din talaga. Lalo na kung aside sa warang CCTV, wala pang witness or witnesses Mhm. na nakahiling ka akto na araw ka to na gibo kang suspect. So, yun din kaya it's very important talaga na kung ma-park ko aside sa duman sa dakol na kakahiling, bako madiklom na area, and then visible na parking area, pwede din naman na i-check na may may CCTV ba Mhm. sa parkingan ko. So, dapat po, maging na lang din kita responsable kung saan kita ma-park. Pero, dahil din talaga masisisi Kuya Mike su victim kasi pero ito lang din talaga sa parkingan niya, di ba? Baka sa staff. And then, of course, they thought na safe naman kasi sa diri nila itong parking area. But always, na lang din, be vigilant. So, kung wala CCTV sa harong nindo and duman talaga nagpa-park, edi pakagan po ng CCTV as much as possible. Okay. May mga related ding mga sitwasyon Attorney about sa parking. Na-mention mo baga sa parking ade. Usually, may mga parking area kita sa mga establishment. So, ituturo ka duman kang gwardiya, duman nga ang parking mo. Siguro, pag may mga nangyari duman sa auto or sa bihikulo mo na pig-park, may responsibility duman so establishment mismo. What if arog kainin, nag-park ka sa luwas? May mga bantay na, so arog baga ka sa Legazpi, may mga nagbabarantay sa motor, sa kotse, and pag maali ka na, matao ka ki coins. So, related ini ngunyan, paano kung na-damage so auto mo or so motor mo? So, arog ka ni mga related ini digde na bako sa napagpasa, alagad kung may na-damage duman sa auto mo, and piktiwala mo duman sa mga naga-gibong kaning gari ang apod ninda parking attendant na bako man yan formal na mga parking attendant. Diba? Okay. So, punan tayo ining so detalye digditabi Attorney Tin ade. Primero, pinasa niya sa bintana. Ano ang gari pwede duman na ireklamo? O tas pigpa-blatter kang tagsadir. Pinasaan niya sa bintana ko. Ano ang pwedeng reklamo duman Attorney Tin sa pagpasa? Na Kuya Mike, so mga estudyante ko. Shout out sa dati ko mga estudyante po dyan sa BC. Okay. Digi department. Garo na miss kong hapoton sinda tamatawa akong sitwasyon. Araw kayo sa nangyaring crime. And then,
Like, they will tell me kung anong klaseng crime ito or Okay. circumstances basta related sa topic ni sa criminal law. But anyway, na-miss ko lang sila. Iyo, gari araw ka tong style of questioning mo man ade. Gari matao ka nga o kay sa agang nga i-discuss ang arog ka ini. Kinaagahan arog na ka tong style. Araputan question. Opo. Pali talaga Kuya Mike pag ako nagtuturo lalo na sa mga arangkaan, sa criminal law, duman sa inda, mga situations ang hahapot ko. Matawa akong senaryo o si A, arog ka ini gini mo Okay. kay and then anong magiging sibag nila. So anyway, duman po sa kahaputan mo Kuya Mike, igwa kita ang tiga-apod na crime digdi under our revised penal code na malicious mischief. Malicious mischief. Bako man damage to property to loss. Ang damage to property, Kuya Mike, duman lang po iyan sa reckless imprudence. Okay. So, igwang tiga-apod kita na quasi deli. Ano iya? Ini Kuya Mike, so bako man deliberately or tigtutuyo. Alagad, okay. nakapag-damage ka ng property or sa homicide, dahil mo man tigtutuyo, alagad nakagadan ka. So, Quasi this is common sa mga aksidente. Okay. To reckless imprudence resulting to or in damage to property, duman lang po yan na term applicable. Okay. But kung deliberately po or tigtutuyo, narauton ang sarong gamit kang iba, duman na po malaog so crime na tiga-apod na malicious mischief. Okay. So ito, tinuyo ito na iling gusto nangyari sa bintana. Nagduman siya naglaog siya duman. Tigtuyo niya ito. Yes. But may mga elements kasi Kuya Mike na Okay. naka-enumerate ko under the revised penal code para mataramta na ang sitwasyon or incident na ini malaog sa arog ka ini crime. So, it is important then to determine or aaramon tango na kung ano ang intention kang sarong suspect. Ano ba talaga ang intention niya na gibuho na krimen? Okay. So, kung certain naman na po or apparently ang intention kang suspect is may kuwaon sa laog, kaya pinasasubinta na kang auto, then dahil siya ma-fall under malicious mischief. But a different crime which we will discuss further later on. Okay. So, ang malicious mischief, ang elements po kaan, any person, sarong tao daa, who shall deliberately cause, tigtutuyo kang sarong tao, na to the property of another, any damage. O tigtutuyo lang na rauton ang gamit na iba ang may tagsadiri. Okay. Rarauton niya lang. Yes, Kuya Mike. So, pwede din na, let's say, trip niya lang, dahil niya man intention na magnakaw kang mga gamit sa laog kang auto, trip niya lang, mangpasa, ibintana, then that would be malicious mischief. Okay. Paano kung itong sunaggibo attorney nalingawan nga ako tabi, Chip, sabi niya sa pulis, i-imbestigaran na digbantayan ko nga sa auto niya, duman sa naino tapig parking. Dahil nga ako tinawanan, kinuha ko nga sa coins, napasa ako nga sa bintana, tatig ko ako sa mga coins duman, ta parking attendant pala nitong nakayelo. Dahil niya man tito yung pasaon, pigkuha niya lang duman, so coins. Para pirama sa naman nagadang, kung parking attendant man agad ito, tinandaan so auto, dahil ka nga sir nagtatao, paano man matataram na daitig tutuyong pasaon sa bintana? Ang sa iya nga ni intention, kuwaon sa points na nasa laog. Alangan naman pakapasa, tarawan niya, ay dahi ko tigtutuyo tamo yan kung makuwaso na sa laog. Siyempre, obviously, tigtutuyo ito. Okay, tigtuyo niya, tatigkuha niya sa coins. Yes, so madidetermine din naman Kuya Mike ang intention, ang motibo, kang tao, depende sa facts and circumstances surrounding the case. So actions niya din before, during, and after the commission of the crime. O ang after baga naili ko, nagbike na, before, nagduman siya, during, pinasa, kinua, after, nagburo bisikleta na siya, walang nangyari. So, ito pala na mga circumstansya na may before, during, and after.
Yes, Kuya Mike. So, oro atyan, sa kata din tutukaron para maaram kang sa tuyang mga paraan tabay. Kung ang intention naman is so araw kaan, may kukuwaon sa laog kang auto, kaya pinasa, Mhm. at kung yan ang pwedeng crime committed. Is Okay. it theft? Is it robbery? Or is it any other crime? Daita man, sige, clue, daita man pwedeng taramang carnapping because carnapping, so auto mismo ang tinangay. Mhm. So, na auto. Or maybe parts. Okay. Ano ang English ka to pala na basag kotse? May ano yan, kung criminal may opposite term sa English. Basag kotse. Warang specific. Wala na de. Sa tuya lang. Unless ang sa tuyang Congress, mag-ibo ni batas Okay. na specifically in relation to this kind of crime. So, ang i-discuss na uro at yan, so general lang, as defined, penalized under the revised penal code. Gari man sana inyo, islang term na pigagamit na digdi sa Pilipinas na pinasa subintana ang apudta basag kotse. Yes. So, Okay. Sige. kasi wala pa kitang specific na special law for these kinds of crimes. Unlike, so Anti-Drunk Driving Act, so law, di ba? Ayun, meron ng mga special penal laws for that. Okay. Bago kita mag-break, minapa-shoutout lang dyan so mga coach da akang badminton, inter-school badminton tournament dyan sa Gregorian Mall. Sponsor din ni kang Legazpi City. So good luck da po sa mga players and coaches dyan. And congratulations sa akin ni Judge Carlo Adille, tananggana sa Game 1. Ay, wow. Congrats po. And hello, shout out. Uy, paborito ko po mag-badminton. Miss ko na. Baka naman mga coach. Magduman ka mo yan sa Gregorian Mall. Dakulo na nagkakarawat na mga estudyante, mga elementary and high school. Paano sa Gregorian Mall? Ali ako naman actually kasubago. Okay. May mga ka mo? Ka-intra? Yes, yaw naman so aki ikuman, nagkawat man so kangudan kong babae. Nangga naman kay Gaymon, kaya congratulations man sa aki. Congrats Kuya Mike. Okay, so Kuya Mike sa station Okay, so sa tuya po na pagbabalik at yan i-discuter po ni Attorney Tin ang iba pang mga detalye manong digdi sa basag kotse pero bintana man sana. Iya po. Sa tuyang oras eksaktong alas 11:31. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi
Cabredo. Salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kong Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi ka ng bata ka at maligo? Maghugas ka ng maigi, ha? Galing ka pa sa bukid, Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsul tayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Igwa akong may picture, tuwa na visto mo. Si Jessop Salceda ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na. Ipapadagos ni Jessop Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessop Salceda. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo.
Welcome back po sa tuyang programa ang Legally Yours GB. Kaiba po nindo ang sa inyong amigo sa radyo si Kuya Mike Dado. And of course, kaiba tangon niya ang sa tuyang partner si Attorney Christine Lungabela. Happy birthday po sa tuya na namumutan as in pigpapadaba na Reverend Monsignor Crispin Bernarte Jr. BG. Ano ang gustong sabihin kang BG? Ang mga Monsignor tang iba, may BG, ang iba daiman. Ang BG, pag Monsignor na daa, very good. Para na ang BG sa udyan kang pangaran, bako ka very good. Kaya si Mons Chris Bernarde, very good dapo ining Monsignor. Ta may BG. Parehas ni Mons Strongked, may BG man ini. Yeah? Okay, so digdiman po sa satuya na live telecast sa DCGB News Online. Sabi ni Jeril Aranya, good AM po Kuya Mike and Ma'am Tin, God bless all over the world. And si Colleen Justin Lungabela, of course, pigpusuan man ang sayang comment. Si Kuya Bob Romeo Candano, good morning Kuya Mike and Attorney Tin. So salamat po sa pag-intra nindo sa tuyang programa. And nagmamati man da po ngunyan, makusugod ng radyo duman sa Santo Domingo Central School. Attorney Tin, nagamarati duman, may pa-training sa sports, sa gymnastics, taekwondo, and arnis. Tama? Arnis. So, thank you for listening. Okay, salamat po dyan ha sa nag-training na magiging mga coach, as in magiging mga officiating sa iba-ibang event. So, happy listening po sa Saindo. So, ngunyan po sa satuyang pagbabalik, digdi po manungod sa pangyayaring ini, Attorney Tin, ano po ang mga detalye ka ini na ano da ang pwedeng ikaso pag pinasa mo ang bintana kang sasakyan ko para magnakaw, ano ang magiging kaso? Okay, pwede pong ikaso. Well, syempre, aral na po yan kang sa tuyang mga pulis. Ay din ang mga pwedeng mag-assist sa mga arog ka ini-insidente. So, first and foremost na dapat ibuhon kapag kamo po na biktima kang arog ka ini, mag-blatter po tulo sa police station. And then, yung mga police din naman, inatal din nila iyan kung ano mga pwede ikaso sa mga krimen. So, ang pwede pong ikaso is robbery. Bako po siya simpleng theft lang. Kasi ang robbery po yan, Mike, is mas magabat-gabat ang penalty as compared to theft. So, nata po robbery. Kasi ang robbery po, ang elements, any person with intent to gain. So, pag sinabi ta na may intent to gain, ang sa iyang intention, makakuha siya. Para sa taiyang sadiri or kung ano man ang bebenepisyo kang gusto niyang kuwaon. Ano itong kinua or kukuwaon? Any personal property belonging to another. So pag sinabi tang personal property, so ano ini? Movable things. So dahil man kita pwedeng magsabi na ngay attorney, tig-angkin kaya tig-ko kaya sudaga mi. Kaya nakasuhan ni robbery. No po, kasi very specific ang satuyang revised penal code as to robbery na ang tigkuap ko is personal property and belonging to another. So iba ang may nagsadiri. Okay. And ang kotse, lalo na sa mga nasa laog din kayo ng gamit, let's say coins, cash, cellphone, laptop, tablet, any other gadgets na pwedeng ituwalat sa loob ng kotse, mga documents na importante, wallet. So, mga yan po, mga personal property yan. And then, ini ang ang important element sa robbery na wala po sa theft. Okay. So, ini mo ito na pagkuanin personal property na iba may tagsadiri and with intent to gain by means of violence, intimidation, or using force upon anything. Okay. Itong supig mention mo kasubago na malicious mischief, dahil na ito, robbery na ang ikakaso. Yes po, Kuya Mike, kasi clear na so intention kang suspect, which is to take the personal property na nasa loob kang kotse.
Okay, so If it's robbery na po under Article 293 of the Revised Penal Code. Pero sa insya digdi malaog, may violence ba na nangyari? Wala. Kasi wala man sutag sa diri. Wala man na violence na nangyari. May intimidation ba? Wala din. Pero digdi po siya ma-fall under force upon anything. okay, ang violence sa tao sana ade, dahil pwede duman Yes. sa gamit. Violent yun niya, pinasaan niya sa bintana ko. Violence, sabi kang Article 293 of the Revised Penal Code, Kuya Mike, violence against or intimidation of any person. Okay, So violence, any person. intimidation against, sa tao lang. So, po siya ma-fall or using force upon anything. Puwersa. Binarsa Force niya. ang ginamit para makuha gusto niyang kuwaon. Which is the act of pagpasa kang bintana ang auto. Okay, so pinasa niya dahil muya niyang kuwaon duman so gamit na nasa laog kang auto. So, ito pala na circumstansya kang pagpasa, dahil na ito makakasabay nga ang kaso, imbis na malicious mischief and robbery, dahil na robbery na sana. Yes po, Kuya Mike. Kasi Okay. igwak tang tiga-apod sa principle, sa criminal law, na absorb na ito duman. Kasabay na duman sa robbery. Apo, kumbaga, tigamit lang as a means. So, pagraot kang gamit, but the ultimate goal is magnakaw. Dahil Is robbery. man ki-epekto duman so amount sa sabi mo robbery ito. Dahil man ki-epekto duman so amount na nakuha kung whether qualified ito maging robbery or theft sana. Yes, nakadepende din po iyan, Kuya Mike, sa amount and kung may other surrounding circumstances or iba pang actions na ginibo ang suspect. Okay. So igwa palan mananggad factor mananggad palan ang amount para ma-determine kung robbery. Paano kung may iba pang na-damage naman sa pagpasa niya? Bako lang so pagkuha niya ka itong gamit or so kwarta duman, may pagpasa niya kang bintana, may iba pa duman na na-damage sa laog kang kotse. Kairiba na po. Kairiba na ito gabos. Mike. Inabsorb na duman gabos sa robbery na talaga. Okay. So, itong susabi mo nagpa-blatter siya sa pulis. Dahil na siya maagi sa barangay. Well, sa barangay kasi, Kuya Mike, igwa lang din po kita dyan. May mga tiga-apod na cases na daiman po ma-fall under the barangay. And required lang naman po sa barangay na ma-undergo nasa lupon sa barangay is kapag nagre-reside po so both parties within the same barangay or municipality or city. Okay, so Thing to determine kung kaipuhan pa po mag-blatter sa barangay or bakon na. okay. Ano man duman, para mapantay ta ang ang discussion ta kaini. Igwa man ki protection duman sa nailing sa CCTV. Mataram de man niya ako nailing nga Kuya Mike na nag-agi man sa nabaga nga ako. May protection man ito na nakayelo. So protection niya sa buhay. Siyempre, pabor ini duman sa tagsadiri kang bihikulo na ito kakasuhan nga ni robbery. Ngunyan, itong sunakayelo na ito, may pigaprotehiran man siya kang lahi para pantay man nga na bako para nga nag-aging nga ako duman tapos nga na iling pinicturean pasa na bako may ako to nagpasa. Pero syempre, na lang din yan. It's a matter of defense na. Okay. The part, the suspect, which will be ipapahiling sa court during the trial proper. So, hearing kung ano man ang sa iyang mga ebidensya to support his defenses such as that, then duman iyan maiiling na lang sa korte. Base din na lang po iyan sa mga ebidensya and witnesses na iluluwas kang bawat partido. But as to the CCTV, siguro may mga nimin mo din po, Kuya Mike, may mga suspect na nagsasabi na dahil pwede ang sa identity because of the Data Privacy Act. Okay, yan. TV.
And yan din usually ang tigiin po na as defense or even the owner of the business establishment na may CCTV na nahagipan ki krimen. May caller kita, may caller kita, Attorney Tin. Yes po, Kuya Mike. Hello po, on air ka po sa DCGB Ngunyan. Si Say po ini, pwede po marama ng ngaran. Hello po. On air ka po Ngunyan. Si Say po ini nag-upload, nasa DCGB ka po. O, dahil na, miss call. Abida, so, home credit naman yung nag-upload. Nagigilog kita gato. Pasisya na. Baka uman. Baka ano ini, baka saro ini duman sa tagsadiri kang auto na muya. Open po sa muyang linya ha, kung maya po ni mag-comment kung kamo po sa tagsadiri kang auto or kamo po sa nakayelo. Hindi mo magpaliwanag. Kunyan Kuya Mike sa to na members of the Philippine National Police. Aha, yan. Welcome po kamo sa studiyang programa. Po kami sa Indo. Yes. Pwede mag-react. Pero kung ito po na nagmi-miss call home credit, dahil ka na po muna mag-aputan. On air ka po sa DCGB ngayon. Dahil mo po ako kiutang sa Indo ha. Nagka-promo guide sinala, na maagda guide na maano. Dahil mo po akong plano na magsubli sa Indo for the meantime. Okay, so duman po sa pagpapadagusta sa satuyang pag-urulay. Ade, igwa man pala ki proteksyon ito na nakayelo so sa data privacy. Sabi mo... Actually, ako man Kuya Mike, kasi may ipinaluwas po na circular ang satuyang National Privacy Commission. Ang NPC Circular number 2024-02. Okay. Po the responsibility ang businesses na may mga CCTV to have a policy as to the operation of CCTV system. So, kaiba na po dyan ang policy kapag may nag-request for access to the CCTV footage. So, let's say, so victim, kaining nabiktima kang basag kotse. Nakagip kang CCTV, so pag kapasa kang sa iyang auto, or kung sisay. So, Albawa nga, ako nagsadir kang establishment, nag-request ako. Okay. And then, may mga instances kasi since the eman din knowledgeable ang mga owner na ini, aram lang ninda is Data Privacy Act, so bawal kami mag-imo. But, again, this circular po, yan na ang kasimbagan sa arukaan na kalituhan. Pwede po nang mag-request for access kang CCTV footage ang ibang tao na so lalo na pag may nahagip na krimen na nangyari so CCTV na ito. So victim ang pwede mag-request. So victim pwede mag-request. Yes, Kuya Mike. Oo. For viewing, so dapat po ipahiling nindo duman sa nagre-request for viewing and also to obtain a copy or recording. Okay, so viewing and maagad kikopya ang request. Yes, okay. Yun. Lalo na, again, para mahuli yung possible crime na nangyari and kung sino yung suspect. And may number of days nga din po, Kuya Mike, under the circular within which the owner of the CCTV should comply. So for request for viewing, dapat po within 5 working days, mapagbigyan na yung nagre-request. And dapat, for obtaining a copy naman, within 15 working days. Ang request dapat nakasurat, written, o maduman lang. Yes po, much better na written. Much better na written. At least meron kang proof na nag-request ka. And then, if ever man na dininay, meron kang proof na din-request mo. Pero magayon itong nangyari, automatic, naku atulos sa kopya bagade, di madali man na nadakop. Pero kung araw 5 days, dakulo nang pwedeng mangyari, dakulo nang pwedeng dumanan ang so pigasahutan na naggibo ka ito. At least it's good na so owner kang CCTV na ini aware na so right kang victim na mag-request ang access duman sa footage. Okay. Side comments lang ade, may sabi digde, natangya Kuya Mike tapag mga pobre ngaya, papailing ngaya ang pandok.
Yung man agad, observe, tama man ng message sa kuya. Natangya Kuya Mike, pag pobre, pigpapailing ang pandok. Sa CCTV, maski sa mga nada ko pag sa picture, ayun man agad, observation ko. Pag medyo may posisyon, may titakluban ng pandok, mananggad attorney pag, pero pag common, ayun man agad eh. Baka pwede tayo madiscuss mga noorin attorney mga siguro mga kawan. Well, we have naman, syempre kabos kita, we have the right to remain innocent, right to presumption of innocence until and unless proven guilty. But sa mga instances wherein it's very clear na din talaga na may ginibong araw-kaining crime, araw-kaining suspect, then pwede din naman kasi siya to serve as a warning. Okay. And para maging aware kita na ang ining tao na ini, mag-ingat digdi kasi baka may gibuhon sa indo na. Okay. Okay. Ano ang mga pwedeng gibuhon kang tagsadiri kang auto? Halimbawa, ito, nagpa-blatter na siya, nagpatabang na sa PNP, ngunyan, nadakop na. Ano ang mga pwede niya gibuhon duman, halimbawa, duman sa CCTV, sa video mismo? Pwede ito na araw ka ito na ginibo na pigpailing ninda or may pwede pa sila ibang gibuhon aside ka ito? Well, case-to-case basis na siya, Kuya Mike, kasi if nakadepende din sa magiging intention, let's say the intention is to defame a certain person, ginamit siya as a content, nagkaperahan para sa content, then that's the time na pwedeng maging violation po siya of the Data Privacy Act. Depende pa lang sa intent. Yes po. Okay. Manifest din naman sa kanyang actions. Okay. So, clear man na din. So, kaya dahil basta-basta ka mo magparaporos po dyan kay picture or video kung maraot ang sa indong intensyon. Very clear sa paliwanag ni Attorney Tin. Digdi tabi Attorney Tin sa pig-uurunan tang kaso. Ano ang pwedeng mangyari duman sa nakayelo kung siya man ang ganito? Tanadakop na nga ni. Well, pwede po siyang kasuhan for the crime of robbery, Kuya Mike. Pag napatunayan, ano ang padusa kang robbery? Hindi po kato. Mga pirang taon ang mapipreso siya o mabayad lang siya katong kinuha niya? Pwede, may imprisonment involved din po, Kuya Mike. Ang imprisonment niya, depende sa amount. Pwede po na depende sa amount and kung wala naman siyang igwa kasing tigaapod, Kuya Mike, na circumstances affecting criminal liability under our revised penal code. So let's say pag nag-amin siya, pwede pang, or pag nag-plead guilty siya, pwede pa siya ma-consider as mitigating. Okay. So, pwede pang mababaan yung kanyang penalty. And kung ano pa yung other mitigating circumstances that he is entitled to kapag na-prove na meron naman ganon. Meron din tinatawag na aggravating circumstances. Yun naman yung magdadagdag sa kanyang penalty. Okay. So, marami po factors to consider as to the determination of penalty. But definitely, may imprisonment involved. Okay. May iba pang detalye na may mo pa i-share about kayo ng kaso na initabi, Attorney Tin? May mga iba pang karagdagan na pwedeng maukudan ka sa mga parahinan nyo? Ayun na lang po, again, do not hesitate na humingi ng copy ng CCTV footage or tignan para mas madaling mahuli yung suspect and hindi na rin makapagbiktima ng iba pa. And pumunta po agad sa police station and our members of the PNP are there to assist you to file the necessary complaint sa public prosecutor's office and then para mapanagot po talaga yung mga ganitong klaseng tao. Okay. And then tayo sa sarili natin, maging vigilant na lang din lagi. So again, magpa-park po sa matao. Kahit broad daylight, umaga, tanghali, hapon, may mga nangyaring ganyan. So siguro kung hanggat kayang may maayos na mga parkingan na lahat ng corners ng sasakyan mo,
yung wala talagang masisingitan, yung mga ganitong klaseng tao, then much better. Okay. So yan po ang advice ni Attorney Tin sa may mga auto. May nag-advise din ni Attorney Tin, tayo na da mangyari. Okay lang pasahon ko sa advice. Sabi niya, tanganing dahil nga mangyari po sa indo iyan, dahil ka mo mabasag kotse, dahil ka mo magbakal auto. Makarawon man ining para dangong tangin niyo. Stout to basahon ko ang aran mo. Dahil man, joke. Okay, kung motor nga ano man ang ano. Pero motor naman, di ba, mga tigtuha helmet. Yan, iyo, ang helmet. Pag ang helmet baga, Attorney Tin, mahal, pigdadara ka sa diri. Oh, yan mo mga helmet pag mag-mall kami, mga daradara. Mga mahalo na yan. Ang pigbawaralat na helmet dyan sa mga motor. So medyo okay lang yan, mawara yan. Todo bali na mga helmet. Kung ang gamit kotse yan, motor yan, or maski nga ni ura kitang gamit, nasa bulsa mo lang sa imong gamit, may mga nangyayari talaga araw kayo, ura na kitang magiginibo, yaon na yan dyan, maging maingat na lang po talaga. Okay. Baka may muya katabi na anong yan, announcement or greetings, Attorney Tin? Baka may activity ka na importante? I-greet din po pala Kuya Mike si Nanay Fe Navares. Hapit siya sa office ko and the listener talaga. Wow! Salamat po, Ma'am Fe. Nakalingan daw. Hello po, Ma'am Fe Navares. Pag nag-video okay ako, na-mention ko pirmi ang pangaran niya. Pag nagkakanta kami nag-suro shot. Si Aida, o si Lorna, o si Fe. Kaya, Ma'am Fe, salamat po ha sa pagsabay mo sa tuyang programa ngunyan. Thank you very much po. Dati kong mga katrabaho dyan sa All Findo Law Office. Okay. Sana all Findo. Honorable boss, si Attorney Ryan Paul Olfindo. May nabasa akong Olfindo nakalista sa mga kandidato. Siya ito, Attorney Tin? Sa Legazpi? Okay. Good luck po sa imo, Attorney Ryan. Sana all Findo. Yan. May po pala na ako, Kuya Mike, na nag-upload lang ako sa account ko na kapot-kapot ko. So, ano po ito? Appointment code po ito for yun na hiligid. Public. Okay. Dako lang nag-congratulate sa iyo mo duman. Pasensya nung may mga nalin lang. May nagtaramda kay mama na file ako. Dahil man po ako nag-file. Iyo, ade. Po kita kang caption bago magmarites. Ano? Okay. So malinaw na tabi ha so mga nag-una kay Attorney Tin na ma-file. Mas nga ako, pag una ko, iyo man ang God. Okay. Pero kung sa sunod na sana, tatapos na Attorney Tin, sa sunod na sana, after 3 years naman. Okay po. So, yan po ha. Sa mga may sadiring auto, mag-iringat po kita. Sabi kang sa tuya sarong texter na kung tangan day mangyari yan sa Indo, then na magbakal ki auto. Alagad, kung may auto man agad ka mo, mag-ingat na lang kita sa satuyang paparkingan. Mas maray siguro, Attorney Tin. So, mga tunay talagang parking area, araw ko niyan, may bago dyan sa may pasiring sa terminal, may bago dyan na parkingan. Sa mga mall, may mga parkingan. Duman na lang ka mo mag-parking para sigurado na may bantay dyan. So Attorney Tin, thank you sa sa pag-ibahan ta naman ngunyan na aldaw. Although kahit na malayo ka, malapit ka pa rin kasi malinaw at malakas ang iyong boses. Malinaw, very clear ang gari ka masanayaw din sa tuya na studio. Okay, Kuya Mike. Sana sa mga masunod ka na programa, arog na kaini din. Iyo. And mas siguro, mas maray, magtagadigdi ka manggalin na Attorney Tin. Mas magayon na abot kamay ka lang. Yes po, Kuya Mike. May mga lang kita mo yan. Mga magabat na tiga-asikaso. Okay. So yan po ang kabilugan ha. Kang sa tuyang programa ngunyan sa tuya na aldaw ngunyan na Sabado. Sa Legally Yours GB, of course, kaibata si Attorney Tin Longabella. Sa lado technical po, na kaibata kasubago si Kuya June, ngunyan, nagsalida na si Kuya Nems.
And si Jerome Kasubago, si Shara, of course, and sa iba pa ng Pag-iriba Taligdi. Thank you very much po. Lalong-lalo na sa mga iraw niya sa harong na makusugo ng radyo na naghihinan yung sa Satuya. Sana may naakudan po sa Samuya ang unyan. Sa ngaran kang Samuyang programa SNK Attorney Tin, nagwawalat kami sa Indo na ang kamangmangan sa batas ay hindi dahilan. Sa Indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na!